your Batanggan vlogger and welcome to my channel. So for today's video is mag-review ako sa inyo na aking ginamit na pang pore nose strip. Ayan guys, lalo-lalo na sa mga katulad ko na sobrang dami laging hinaharvest sa ilong dahil sa sandamakmak na blackheads, whiteheads na talagang yun, hindi siya mapigilan ng mga sis. So if you want to know my feedback about this product, so please keep on watching. Guys, if hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa aking channel, make sure na ikaw ay nakasubscribe na. Ayan, ipindutin mo ang subscribe button and of course, i-all mo ang notification bell para notified ka sa lahat ng aking mga future videos. Might as well din, syempre, na follow me on my social media accounts, nakalink sa description box below. So, dito guys is mag-review ako sa inyo ng mga pore strip na aking ginamit. So, this is from Megan Beauty. Actually, binigay nila to sa akin mga ilang months na yung nakaraan. Pero, recently ko lang talaga to na-try kasi yung mga pore strip na ginagamit ko before is from Watsons. Yun guys, if hindi nyo pa napapanood yung iba kong product review, ayan, ililink ko na lang dyan sa card yung link or yung playlist kung saan makikita nyo yung aking iba't ibang products na trinay and na-review na. So, yun, balik tayo guys dito. So, ayan, ito yung Megan Pore Strip na aking natanggap from Megan Beauty. So, ito guys ay binigay nila sa akin na for free, ayan, and for me to try out their product at magbigay sa inyo ng feedback. So, right here, meron tayo din na kulay pink nila, which is their Megan Firming Nose Pore Strips. And then, next is yung kanilang black. Actually, guys, ganito rin siya, ganito rin itsura ng kanyang box, ng kanyang karton, kaso naitapon ko na. Pero yung laman nito is yung Megan Deep Cleansing Nose Pore Strips. Kasi, and meron pa sila guys yung isa, which is the Witch Hazel, kulay purple naman yun. And then guys, meron siyang actually 4 strips sa kanyang loob. So yun guys, and it cost for 59 pesos. Of course is mabibili nyo to sa kanilang Shopee and Lazada account, which is ilalagay ko rin sa description box below yung mga link in case of na gusto nyo bumili. And of course guys, if you want na makita rin yung ibang product nila na showcase or pinapakita, pwede nyo rin silang i-follow sa kanilang Instagram account, which is, ayan, nandyan naka-flash dyan at sa description box below naman yung link. Ayan, so this is for the deep cleansing for clogged pores and whiteheads. So for this one guys, sabi dito sa kanyang deep cleansing na pore strips is nose pore strips with volcanic ash extract. So yun pala yun guys, is rich with an active mineral that is ideal for removing dirt and absorbing whiteheads, leaving your skin free from impurities and feel refreshed. So, ayan guys, yung kine-claim nitong kanilang strips na black. And then, doon naman guys, sa kanyang strips na pang-firming, which is yung pink. Ayan. So, Megan Firming Nose Pore Strips with rose extract instantly takes away oil, dirt, and blackheads that clog the pores. It removes the impurities trapped on the pores, leaving you a softer and firmer skin. And katulad nga guys, yung nasabi ko sa inyo kanina is, meron pa nga siya which is the Hazel, yung kanilang isang variant ng pore strips. Kaso wala ko nun guys kasi dalawang variants lang yung ibinigay nila sa akin ni Megan Beauty. So yun guys, doon naman tayo syempre pupunta sa mga pros and cons or mga advantages at disadvantages nitong product ng Megan Beauty, which is their nose pore strips. So yun guys, actually pag-iisahin ko na lang yung kaniyang cons and pros, ganyan, kasi parehas ko na naman nagamit itong dalawang ito at sa tingin ko naman is parehas lang naman yung kanilang uses, ganyan. Yun nga lang, magkaiba lang talaga sila ng kaniyang variant. So, syempre guys, una-una sa lahat, you can use this weekly lang. For me guys, hindi ako expert, hindi ako isang professional, pero I can suggest to you na pasensya na dun sa aso. Maingay talaga siya guys. This can be used weekly lang for me, guys. Kasi if gagawin nyo siyang at least twice a week, ganyan, is parang hindi mo lahat makukuha yung kailangang dirt or mga blackheads and whiteheads dun sa ilong mo kung gagawin mo siyang 2 times a week. Next thing naman guys, for me, hindi ko lang kung ako lang yun, super satisfying sa nose kapag tinatanggal yung strips. Kasi sobrang makikita mo talaga na nadadala or natatanggal yung mga blackheads and whiteheads dun sa mga pores mo. As in guys, sobra siyang nadadala talaga. Even though for me,
this is very common na di naman talaga sa mga pore nose strips, ganyan, na talagang, yun naman yung uses nila, diga, na matanggal lahat ng mga blackheads and whiteheads na yan. But for me guys, super mas satisfying to kasi mas less stress to my skin, na mas less yung kanyang sakit kapag tinatanggal. Pero andun pa rin yung talagang pagtatanggal or pagdadala niya sa mga blackheads ko kahit na deep seated blackheads pa yan. Kasi guys, for me ha, sobrang hirap tanggalin ng mga blackheads ko sa ilong. Hindi ko alam kung bakit. Parang gusto nilang tumira sa mga pores ko, ganun. Then, next naman guys is very easy to use lang naman siya and walang hapde. So, if you guys is hindi pa nakakapag-try ganyan, if ang iba sa inyo pa nakakapag-try ng mga strips, is make sure na basang-basa yung ilong nyo ganyan bago nyo ikapit yung strip na to para kapit na kapit talaga sa ilong yung strip na to. Kasi if ano lang, semi-basa lang yung mo, yung ilong gayon, is may possibility na hindi madala buong whiteheads or blackheads dyan sa iyong nose, ganyan. And then yun nga guys, katulad na sabi ko, wala siyang hapde. Unlike nung mga na-try kong strips, like dun sa Watson, yung strip ng Watsons mismo, medyo after ko mapil talaga yung kanyang strip, medyo may hapde effect talaga kung doon after ko matanggal yung strip. Pero dito guys, as in wala siyang hapde. Siguro dahil na rin nga doon sa kanyang mga ingredients or yung sa kanyang kine-claim na meron siyang rose extracts at saka yung volcanic ash extracts na nag-help para, alam mo, yung kukunin niya lang talaga is yung mga blackheads and whiteheads mo, hindi yung ibang upper part layer ng skin mo. Kasi guys, dun yung na-experience ko dun sa past ko na pore strip, yung sa Watsons nga. Yung 12 or 10 strips ata yun per box, ganyan, na nag-cost naman yun naman ng 100 plus pesos. And yun guys, nung naubos hindi ko na yun binili kasi nga masakit at nai-stress talaga yung skin ko because of it. Guys, tapos na tayo sa mga pros or advantages nitong product. So, doon naman tayo pupunta syempre sa mga disadvantages or cons nitong product. So, isa lang guys talaga yung nakita kong isang asong maingay. Papakaingay niya. Isa lang yung cons na nakita ko sa kanya, which is medyo mahal siya for its price na 4 strips na siya, tapos 4 strips naging 80 lang. 4 strips siya, tapos 59 pesos. Diga, medyo din kamahalan siya guys. And I guess may iba ka pang makikita sigurong 4 strips ganyan sa Watsons na baka sakali is katulad ng mga benefits or mga pros ng product na nasabi ko sa inyo. Katulad nung yung hindi gaanong kahapdian at hindi naiisa ba yung parang top layer or top skin mo, ganyan, para hindi siya maging mahapde. But yun guys, for me, dahil lang naman at least once a week ko lang naman siya ginagamit, kaya okay na din sa akin, basta effective naman yung product. So yun guys, para sa pag-reveal ko din kung gaano kadami talaga yung aking na-harvest on my nose weekly, ayan, ipapakita ko sa inyo. As in, pinakatago-tago ko pa talaga ari. Actually, nagkaroon na nga siya ng mga balahibo ng aso, gayon. Dahil nga itinago ko, pero hindi rin siya nakaligtas. Pero ayan guys, ito na yun yan, for 3 consecutive weeks. Ayan, tama ga, consecutive weeks. At least once a week for that 3 weeks, ayun. Ito na yung mga na-harvest ko. So, ito yung unang-una kung ariman guys kayo ay nadidirect, pwede nyo namang i-skip itong portion na ito at magpunta na kayo sa aking outro, ganyan, kasi kasunod naman na outro na. Sana nakikita ninyo, hindi ko alam guys kung makikita ninyo, pero yan, makikita nyo yung mga whiteheads ko. Pasensya na kasi nasa pink kasi siya nasa pink na pore strip, kaya hindi nyo gaano makikita, pero yan. And yun guys, yun naman sa isa. Ayan, dalawa silang pink na nagamit ko na. Halos parehas lang din naman. Pero dito sa black, mas kitang-kita nyo talaga. Kaso nga laang, pasensya na. Dahil makakakita din kayo ng mga buhok ng aso din Ayan, ayan. Mas kitang-kita, diga. Kitang-kita nyo yung yung mga na-harvest ko sa ilong kadiri, diga. Pero para sa akin, very satisfying yan. Satisfying, as in, super satisfying. So yun guys, ayan, naipakita ko na sa inyo at 100% sure talaga na every blackheads and whiteheads on your nose is madadala nitong Megan Pore Nose Strips.
So, ayan guys, that's it for this video. Sana is nakatulong sa inyo itong aking feedback or review nitong product na Megan Beauty, which is their Megan Beauty Nose Pore Strips na kulay pink at saka yung kulay black nila. And of course guys, if hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa aking channel, make sure na ikaw ay nakapag-subscribe na. And kapag nagustuhan mo ito aking video, is i-like na din. And of course, is i-all mo ang notification bell para notified ka sa aking mga future videos. See you guys and see you on my next one. Bye!